Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging viral ang isang bride matapos itong magalit sa kanyang ama dahil di umano inimbitahan ng kanyang ama ang mga kaanak na hindi naman daw kasama sa kanyang wedding guest list. Ang nasabing bride ay nakatira na sa ibang bansa at dito umano magpapakasal sa Pilipinas ang nasabing dalaga. Nag-volunteer ang kanyang ama na siya na ang mag-aabot ng mga imbitasyon sa mga guests. Humingi pa ito ng soft copy. 4 na beses na pinaalalahanan ng bride ang nasabing ama tungkol sa kanyang mga bisita. Subalit, umabot na ito sa mga pinsan ng kanyang tatay na hindi naman niya nakilala. Kaya lalong nagalit ang nasabing bride dahil siya pa umano ang pinagbabawi. Manggas, wala nang practice yung dila mo. Oo nga. Kawawa ang dila. Siya daw ang pinapabawi ng mga imbitasyon. At tila ba parang naging kasalanan pa niya ang nasabing kaguluhan. Ikaw ba, kabisyo? Baka imbitado ka rin sa nasabing kasal. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning! Kabisyo, feel good morning! Biyernes na gyud mga kabisyo, August 30, 2024. Sa oras ng 7:32 ay kasama niyo na ang cool na Angkol! Babaero noon, nagbago na ngayon, Angkol Dagon! Asama rin pa ang bansang tita sa balat ng radyo dahil lang bakit ka nanonood. Dahil lang bakit nanonood ng radyo ang mga babaero. Tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita. I'm back! Ay nako, bumalik na nga. Nangaaway na. I'm back! Hello sa mga babaero, do you miss me? Ay nako, napaawawa yung ibang babaero. Di mo na daw pinansin. Siyempre, gano'n. Ako, good morning, Unahin ko Mang muna Kanor. yung tatay ko. Salamat sa lahat nag-send ng kanilang condolences. Oo. Salamat po, salamat. Eto na nga, usapang tatay din naman tayo, Tits. Kasi ikaw, kaya magawa mo kayo magalit sa tatay mo tulad ng Yung sa nangyari balita. sa bride. Kasi nga, minsan pag ikaw nag-prepare ng okasyon, no? Lalo na yan, kasal niya. Tapos, nag-imbita ng ibang tao na hindi mo namang kilala. Hindi ka ba Hindi naman ako magagalit sa tatay ko, pero tatanungin ko siya, bakit mo naman ginawa yun? mga relatives yun rin naman daw. Pinsan niya, pero medyo malalayong lugar na. Hindi mo na, may mga pinsan ka namang hindi nakilala in person, di ba? Oo. O yun yung mga inimbitahan niya. Ako daw magagalit. Hindi ako Bakit? magagalit. Kumbaga kung andun na sa wedding, gagawa ko na lang ng paraan. Pero hindi ako para magalit sa ganung bagay. Hindi yun dahilan para magalit ako sa magulang ko, yung ganun. Kasi pagka nagalit ka, nagsalita ka na masakit, di mo na mababalik. Pwede mo namang gawa ng paraan. Diba? Baka iniisip ng bride kasi ang gastusin. Yun nga, pero yung pera kinikita, yung masasakit na words, di na yan nababalik. Yung napapa-feel mo sa tao, lalo't parents mo. Ayun. Pero kung kapitbahay niyo yan, ay sasabihan ko talaga na masakit yan.
Samantha na. Kung ex ko yan, mumurahin ko pa yan. Maldita diba? talaga to. Pero kung nanay mo, tatay mo, kung may nagawang ganon, gusto lang na naman nila maging masayang wedding mo, may kasama ka mag-anak, hindi na para magalit ako. Gawan ko na lang paraan. Utang. Di ba babayaran? O baka Diba? naman pwede siyang humingi ng tulong doon sa kanyang groom. Oo, yan. Ah. O kaya sa nanay mo, tay, ambagang kayo. Total, bisita mo yan. Pwede ba yung bisita doon na lang sa pisngihan pakainin? Ayun, halimbawa, may malapit. O kaya pa-grab kayo ng pagkain. Basta wag kayo kumurot sa lechon ha. Diba? Pero, Kasi yung mga malalayong na hindi naman nakalista sa imbitasyon, Katawa. yung pa yung nauna sa lechon. tas nagbabalot pa. Wala sa listahan. Buisit. Uy, bunganga din. Diba? Alisin na po natin sa yun. Lalo sa mga weddings ngayon kasi bilang na per pax talaga yung bisita eh. Oo. So sana hindi natin. Oo, hindi na tulad nung araw na yayayain mo lahat Oo, sa bahay isang mo. baryo. Oo, pwede yun kung sa bayang handaan. Pero pag may sinabing RSVP, may bisita lang, nasa events venue, ibig sabihin bilang lang. Ganun lang po. Totoo yan. So, kumbaga, consider natin, lalo na yung mga, kung meron po tayong iimbitahan, mag-abiso ka dun sa anak mo, sa bride, na pwede ba natin imbitahan tong tito mo na kasi nung kabataan ito, tinulungan ako nito. Oo, yan, yung ganun. Sabi, hindi mo maiwasan na parang si tatay, parang gusto ko lang mag-give back dun sa mga taong tumulong sa akin. Masaya ako dahil kakasal yung anak ko, imbitahan natin. Yung mga ganun. Yung mga ganong factor. Pero sa'yo, hindi naman para magalit ka. Hindi na. Gagawan mo oo. ng paraan. Kasi gusto ko maging perfect yung wedding ko eh. Oo. Hindi na para ma-stress pa ako dun. Para maliit na bagay lang kasi yun eh. So ngayon na nag-away na tuloy sila, parang mag-iiba na tuloy yung Oo, yung relationship. celebration. Oo, 'di ba? Tapos pagsisisihan mo pag nagalit ka sa yan talaga yung natutunan ko sa pagkamatay ni tatay. Oo. Yung naiiyak ako. magagalit. Yung maliliit na bagay, lalo pag about sa pera. Oo. Wag sasama loob mo sa magulang mo. Dapat Yung natutunan ko talaga. Kasi pagsisisihan nyo. bumait na naman. Mamaya malditan na Pero mapa-fried ka sa akin, tay. Ay! I fried you. Yan. Yung mga kapitbahay natin dyan na kung hindi din naman kayo inimbita, huwag na natin ipilit, di ba? May mga kapitbahay na hindi na-imbitahan, magagalit, ichichismis ka na. Oo, yan, madamot yan eh. Kasi pag inimbita po kayo, ibig sabihin, valuable kayo dun sa tao. At saka, Yan. kung chinichismis mo lang naman siya, tapos magpapaimbita ka pa, ikaw na nga, di ba? Kapal ng face mo, di ba? Ganun. Noong kapitbahay? Nung bride. Nagbalot pa! Nung kapitbahay? Si father. You may now kiss the bride. Sabi ni father. Sabi ng waiter. Sabi pa ng kapitbahay. Ano sabi ng kapitbahay, Mars? Ay! Di naman mas malutong yung balat ng lechon. Sabi ng kapitbahay? Sabi ni father. Nagalit, hindi mo inimbitahan. Yung kapitbahay? Father. Oo nga, inimbitahan ba si father sa kasal? Siyempre Minsan naman, no. i-invite mo talaga yan. Kaya Para nga ma-bless kayo. Diba? Uy, ang ganda ng gown. Ng bride? Ni Ninang. Ay! Di ba? Type ni father. Yung bride? Ano yung tinaas niya yung garter sa bride eh. Tinaas ng groom. Sige, gusto mo talaga. Sige. Basbasan ka talaga. Sige. Basbasan Ni ka. father? Ninang-ninong. Ang laki na bigay! Ni Ninong? 20K! Ninong? Ni father. Ay, nako. Sa Diba? mga... Ang ganda ng barong niya. Ninong. Ng waiter. Parang matutulog lang yung makeup. Ang waiter? Uy! Kala ko si Ninong. Nong, Nong. Ay, Nong! Ay, nako. Diba? Titig na titig sa mga bridesmaids eh. Yung ninong? Yung groom. Di ba maero? Yung groom. Yung ninong! Basic! Tuloy-tuloy lang. Pakikinig dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? That portion